Tararan! Kita nyo yun guys? Sobrang haba na besh. Ayan. Napakadilim na ng aking kilikili. Hey guys, I'm Fem. Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, yung aking gagawin ay mag-harvest na naman ako ng buhok sa aking kilikili. Kasi talagang sobrang haba na guys. And kailangan na talaga siyang tanggalin. Kasi magti 3 months na itong hindi ko tinanggalan kasi gusto ko talaga siyang pahabain and para makagawa ako ng ganitong klaseng video. At saka parang tinamad na rin ako magtanggal ng buhok sa aking kilikili. Kaya yun, naabot talaga siya ng magti 3 months na. O kaya sabi ko tanggalin ko na talaga ngayon kasi hindi ako makapag-sleeveless. Sobrang haba na talaga. And napapansin ko kasi humahaba lang siya pero hindi naman talaga siya kumakapal yung buhok. Kaya sabi ko tanggalin ko na kasi gusto ko na mag-sleeveless and mainit. Kaya need ko na talaga siyang tanggalin para naman free na naman akong mag-sleeveless. Kung gusto nyo ang ganitong klaseng video, keep on watching. Bago pa lang lahat, if you're new to my channel at kung nagustuhan yung aking content, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka every time na meron akong i-upload na mga bagong videos. And disclaimer pala guys, sa mga ayaw ng ganitong klaseng video and medyo nandidiri sa ganitong klaseng video, pwede na siyang skip. Wala naman sa pilitan ditong manood. Sa mga gusto lang naman ng ganitong klaseng video ay thank you so much sa inyong suporta at patuloy yung panonood sa aking mga video, lalo na sa mga ganito talagang klaseng video na kung paano magtanggal ng buhok sa kilikili. So guys, ang aking gagamitin pala ngayon na pangtanggal na hair removal ay bago ko siyang itatry. First time ko kasi kung kayo ay nanonood sa aking mga videos ay talagang always kong ginagamit ay yung Vit hair removal cream. Pero ngayon meron akong bagong i-try na pangtanggal sa buhok sa kilikili. Gusto kong malaman kung talagang effective siya. Ito yung kay Hello Glow na hair removal cream. Yan. First time ko siyang gamitin and nabasa ko siya. Yung instruction niya ay parehas lang naman sa Vit. Alam yun na kung siguro kung paano gamitin ang Vit. Pero sa mga bagong manonood ng video nito ay ibibigay ko pa rin yung instruction kung paano siya gamitin. On clean, dry skin, apply the hair removal cream using the spatula, completely covering the hair you want to remove. After 4 to 6 minutes, gently scrub off the cream using the spatula. Never leave it for more than 10 minutes. Rinse immediately with water and pat dry. So, yun ang kanyang instruction guys kung paano gamitin and same lang naman siya sa Vit. Sana effective siya, no? Kasi first time ko siyang gamitin. Simulan ko na guys ang paglagay sa aking kilikili. Bubuksan muna natin. Binili ko pala ito sa Watsons. It's 25 grams and the price niya is 145 pesos. Yan. Okay. May foil pa siya sa loob. Ayan. So, tanggalin natin yung foil. Yan siya. Tatalian ko na muna pala guys yung aking buhok kasi mahirap na. Baka malagyan ng cream at magputol-putol yung aking buhok. So, wait lang guys ha. Talian ko lang muna yung aking buhok. Ayan, tinalian ko na yung aking buhok and ano na siya, maliwalas na. Bago ko palalagyan ng cream yung aking underarm, ay ipakita ko muna sa inyo guys yung aking kilikili kung gaano na talaga siya kahaba ngayon. Kagaya nga sinasabi ko sa inyo guys ha, sa mga ayaw ng ganitong klaseng video ay wala tayong sapilitan dito. Pwede nyong skip kung ayaw nyo. So, ito yung aking kilikili ngayon. Tararan! Oh no! Kita nyo yun guys? Sobrang haba na besh. Ayan. Napakadilim na ng aking kilikili. So ngayon, lalagyan ko na siya ng cream. Hindi na ako mahiya sa inyong magpakita ng aking kilikili kasi always ko nang ginagawa ang ganitong klaseng video. So wala na akong hiyang ipakita sa inyo ang aking kilikili guys.
So, ito na. Gagamitan ko siya ng spatula ngayon. Kasi talagang hindi ako komportableng maggamit ng spatula tuwing malagay ako ng cream sa aking kilikili. Ang ginagamit ko talaga yung aking finger. So, ngayon, i-try ko siyang gamitin ang spatula. Ayan siya. My God, sobrang haba na talaga yung nalagyan na natin. Hindi talaga ako komportableng gumamit ng spatula. Pero sige, try natin for the first time. Mabango siya. Mabango siya. Ayan. And then sa kabila naman. Kabila, ganun din. Kapal oh. So, ayan guys, nilagyan ko na siya. Medyo kinapalan ko kasi makapal nga rin ang buhok sa aking kilikili. Babad ko siya ng 5 minutes and then babalikan ko kayo. Mag-a-alarm ako pala. Sige, alarm tayo ng 5 minutes. Ayan, 5 minutes, start na siya. So, pag tumunog to, ay tatanggalin na natin. Ayan siya. Balikan ko kayo. So, ayan guys, tumunog na. So, tanggalin na natin. Tingnan nga natin kung malambot na siyang tanggalin. Matigas pa siya guys. Hinihila ko, hindi pa natatanggal. So, hindi kinaya ng 5 minutes yung aking buhok sa kilikili. So, mag-additional uli ako ng another 5 minutes para talagang matanggal siya. Kasi matigas pa yun. So, another 5 minutes. Ayan, nag-alarm uli ako ng 5 minutes. So, pag tumunog ito, ay yun. Tatanggalin ko na talaga siya kasi ang sabi sa instruction ay hindi siya pwedeng lumagpas ng 10 minutes. So, yan. Tatanggalin ko na talaga siya. Hindi pa rin talaga siya natanggal. Oh my gosh, akala ko maganda itong hair removal ni Hello Glow. Pero 10 minutes na, matigas pa rin yung buhok ko sa kilikili guys. Oh. Ano ba yan? Hello Glow. Na-disappoint naman ako sa hair removal na ito. First time ko pa namang gamitin. Sobrang siya, hindi siya effective. Siguro 30 minutes itong babad bago siya tanggalin. Pero ayaw ko na siyang tanggal. Antay ng 30 minutes kasi sobrang tagal na yon. Parang ang lagkit na sa aking kilikili yung cream. So, try ko siyang itanggalin ng spatula guys. Kung hindi ko siya matanggal, ay papalitan ko siya ng ibang hair removal cream para matanggal na for me is talagang effective siya and nagamit ko na talaga siyang in 5 minutes talagang matatanggal na yung buhok. Ito ay yung Quarsery. Ayan siya guys. Nakagawa na rin ako ng video nito and kung gusto nyo panoorin, ayan dyan lang sa aking mga videos. Effective talaga to guys. Katulad din siya ng VIT. Ito yung pinagpapalit-palit kong gamitin. VIT hair removal or ito. So, try kong tanggalin guys yung aking buhok ngayon sa kilikili kasi more than 10 minutes na kasi nagsasalita pa nga ako sa inyo. So, gamit yung spatula. Try natin. Yan, wala talaga siya natanggal guys, oh. Wala. Yung cream lang yung natanggal sa aking kilikili. Pero yung buhok, ayan, dyan pa din. Ayan, oh, kita nyo yung buhok. Dyan pa din. Walang natanggal kahit isa. Wala talagang buhok. I'm so disappointed sa hair removal cream ni Hello Glow. Never ko siyang i-try again.
Pero sa mga nag-try nito, kung effective sa inyo, so di mas maganda. Pero for me, wala talaga, walang natanggal na buhok. Nakita nyo naman yun guys, di ba? Punasan ko na lang siya ng wipes. Kahit punasan ko nga siya ng wipes, wala talagang sumasamang buhok eh. Yan o. Wala. Diyan pa rin yung aking buhok na sobrang haba. So, sa kabila, then try ko nga din spatula. Wala talaga guys, oh. Cream lang yung natanggal. Wala, andyan pa din yung buhok sa aking kilikili. Linisin ko na rin siya ng wipes. Lana, andyan pa rin talaga, oh, kahabang buhok. Talagyan ko siya ng another hair removal cream na Quarcery. Yan. So, ayan guys. Another 5 minutes na babad. And then, babalikan ko kayo. Mag-a-alarm ulit ako ng 5 minutes. Ayan, start na siya. So, pag tumunog to, ay tatanggalin ko na. Then, time na para tanggalin ang buhok sa aking kilikili. Tingnan ko nga muna kung talagang malambot na siya. Ayan, so malambot na. Yung tanggal na siya. Kita nyo yan. Yan, malambot na talaga. Time na para tanggalin. Ayan guys, o kita nyo. Tanggal talaga siya, besh. Diba? So, i-make pa natin na. Yan. Dami, oh. Talagang mahaba na yung buko sa kilikili. I-try ko nga siyang tissue lang ang ipunas ko kung matanggal. Kasi meron pa, oh. Natanggal din siya konti. Pero need talaga ang spatula. Wala nang natanggal sa spatula, so lilinisin ko siya ng wipes. Ayan guys, sobrang liwanag na. Kabila naman. Ang sarap mag-harvest ng buhok. Alam mo guys, natutuwa talaga ako pag nagganito ako sa aking kilikili. Lalo na pag sobrang lambot na niya tanggalin. Ayan, kita nyo yan? My God. Yan, no? See? Kita nyo yan?
free na naman akong mag-sleeveless and sobrang liwanag na. Wala na talagang buhok. Hindi katulad kanina na sobrang dilim ng aking kilikili. Oh my God. Parang ang sarap sa pakiramdam na makapag-sleeveless na naman ako nito. Sobrang effective talaga nitong Quartz guys na hair removal na to. Kasi hindi lang siya sa kilikili effective ha. Kung saang party ng katawan na merong buhok na gusto nyong tanggalin, sobrang bilis niya talaga. Katulad din siya ng VIT. Talagang highly recommended ko itong dalawang brand na ito, yung VIT Hair Removal Cream tsaka itong Quartz. Ito naman, na-order ko siya sa TikTok. Ito, and then yung mura lang ito, I think 100 plus din. Hindi ko matandaan yung price, pero nasa 100 plus lang yata to. So, sorry to say, pero yung kay Hello Glow na hair removal cream ay hindi umepekto sa akin. Binabad ko na siya ng more than 10 minutes, pero wala talaga. Wala, matigas pa rin ang buhok sa aking kilikili kanina, and nakita nyo naman yon. Tinanggal ko siya ng spatula, pero wala talagang nasama kahit isang buhok. First time kong gamitin, na disappoint agad ako. Pero sa akin lang naman yun guys ha. Siguro sa ibang gumamit and effective sa kanila ay nasa inyo naman yun. Pero for me, hindi siya umepekto, kaya hindi ko na siya itay na gamitin ulit. Ito talaga yung aking ma-recommend din sa inyo na lang tong dalawang brand na ito, yung Quartz and VIT. So yun lang guys ang aking video for today, and sana nagustuhan nyo ang video nito at sana nagkaroon kayo ng idea about sa mga hair removal cream. At syempre kung nagustuhan nyo ang video nito, don't forget to share and like and thumbs up my videos, and also don't forget to subscribe my channel. See you on next video guys. Bye!